Yes, hello, good morning and good afternoon. Good evening sa inyo lahat kung nasan man kayo sa sulok ng mundo. Narito muli tayo guys or mga kajumbo na magbigay or mag-share ng isang kaalaman sa paggawa ng isang plano ng isang bahay. Ito makikita nyo rito na may guhit ako rito na 3 meters bawat guhit, 3 metro. Tapos itong isa sa pataas ay 3.5 meters. So, manood muna kayo para makita nyo kung paano ko gagawin na maging 2 kwarto ito. Maglalagay tayo ng medyo normal size na bedroom tsaka medyo maliit na kwarto para maisingit natin yung ang tawag dito, toilet, paliguan at kusina dito sa banda rito, kusina at kainan at ito ang sala. So, mga jumbo, abang-abang at manood muna kayo. Okay? So yan, kajumbo, makikita nyo ang guhit ko. Narito ang isang kwarto sa harapan at nasa gitna yung toilet nila at may maliit na kwarto sa malikuran. At dito natin lalagay yung kusina at kainan sa banda rito. At ito yung living room or sala. So abangan nyo muna, lalagyan ko ng mga pinto at bintana. Yan makikita nyo yung itong entry door or unang pinto. Ang standard size nito ay 90 finish. Ito yung sukat ng isang pinto, yung pinto mismo, hindi yung hamba. 90 ang standard size nito. At sa mga kwarto naman 80. Yung 80, ito yung 80 cm or yung iba gumagamit ng millimeter. Yun yung 800 sa millimeter, tapos 900 sa main door. So ito lalagyan natin ng 80. Itong pagitan dito 1 meter to, so kasya naman yung 80 rito. Ayan, makita nyo naman, kasya pa naman ng 80 dahil ito 2 meters. Lagyan natin 2 meters to. Yan, so 80 yung pinto. Lalagay natin yung 80 yun, saka dito. So yan, 80 yan, saka dito sa kabila 80 rin. Yan. Noon, nung araw, ganito ang gamit namin. Manual drafting. Ngayon, madalas ang gamit na ngayon nasa computer na. Pati ako gumagamit na rin ng computer. Tagal na rin. So, ito yung 90. Oops, nagkamali. 90 yan. Tapos, ito yung 80. 80 pinto. Okay. Dito sa may pinto ng toilet, actually 60 pwede na, pero karaniwan ang ginagamit niya yung 70. So yung 70, ito makikita natin, ayun. Okay. 60. So yung 60 na yun na yung pwede sa banyo. Pwede sa banyo na yun. Yan, ganyan. So dito yung lababo or lavatory, tapos dito yung toilet. Okay, sakto lang yan. Yung iba, bagay kung lupa nyo naman yan, dagdagan natin ng 50 dito. Malit lang naman yan, 50 para may space ng paliguan, shower. So lagay natin yan, 50. Yan. So yung dito, shower, lagyan natin dito. Dito na yung bintana natin. 600 mm or 60 cm. Tapos lagay tayo ng bintana sa may dito sa may kwarto.
say 60 and 60 standard size. Tapos isa dito na 60, isa lang, okay na. Okay, or 1 meter, yan, 1 meter na lang. Bintana rito, bintana ron. Tapos pwede na natin lagay ng yan. Tapos isa pang bintana rito, gitna natin para magandang tingnan. Okay, 60, 120, yan, yan, 120. Tapos dito lagay tayo one meter, yan. Okay, so yan, nakita nyo yung ano. Okay, gamitan ko na nga na ruler para accurate. Okay, yun. So ito na yung ano, shower area. Yun, toilet, usod natin ng konti. Yan. So ang sukat na nito ngayon ay 250 by 130. Tapos ito 2 meters. Wala rito, tsaka doon, tsaka dito, tsaka doon. Ito ay 3 meters. So ito ay 3 meters. Oh, sorry. Yan. Yan. Okay. So itong sala natin, lagyan natin ng bintana. Okay, lagyan natin doon. Ito yung kitchen. Okay, ito kitchen. Yan. So ang size ng counter standard ay 60 or 600 mm. Tapos ayan, pwede mo na maglagay ng ano dyan. Nandiyan na lahat. Lagyan natin ng dito yung rep, dito yung lababo or lutuan, ito yung lababo. Tapos maglagay tayo ng isang pinto ito. Ito yung rep. Lagay tayo dito ng bintana. Natin 80, dalawang 80 para presko. Alam niyo naman dito sa Pilipinas mainit, kaya hanggat maaari palibutan nyo ng bintana yung bahay nyo. Pero lang pagka nasa malamig kayong lugar, sa may Tagaytay or Baguio, pwede nyo nang liitan lang yung bintana nyo. Pero make sure na yung bintana nyo ay may grills, dahil alam nyo naman dito sa Pilipinas nakasara na, ibinubuksan pa. Alam nyo kung sabihin, maraming taong gustong pumasok. Kaya eto, dito maglalagay tayo ng pinto. Lalagyan tayo ng pinto maski na 60. Okay, 60 yan. Tapos dito naman sa tapat ng kainan maglagay tayo ng 120. Pwede na yan, 120. Okay, yan. Lagay tayo ng ano dito. Okay, pwede tayong lutuan dito, pwede rin ano doon. Okay, ito na yung lutuan. Ito yung ano natin, yung pinto. 60, pwede na yan. Ayan. Tapos ito, lagay tayo ng bintana rito sa tapat ng hugasan para maliwanag pag naghuhugas kayo. So 1 meter, okay na. Ayan. Okay na yan. Mga low-cost housing, gamitan nyo ng jalousie, pwede na yan. Tapos dito lagay tayo ng aparador dito. Ito lagay natin dito. Yan, ganun din sa kabila. So ikot ko lang para diretso. Yan. Yung araw diretso yan dahil gumagamit kami ng triangle, T-square. Kaya siguradong diretso yan. Itong ginagawa natin ay nagsishare lang tayo ng idea kung paano gawin yung isang plano. At pwede nyo rin itong sundan pagka gusto nyo magpagawa ng bahay. Pero syempre, kailangan nyo pa rin ng isang arkitekto. Tapos, ito naman, ito pwede mo lagyan ng divider. Mas kaya yung kahoy na putol-putol.
Kasi pag naglagay ka pa ng shelves dyan, liliit na yun eh. Pwede rin maglagay ka ng shelves, maliit lang. Maliit lang, pwede na yan. Tapos dito na yung kusina mo. Ito kusina, kitchen. Ito dining. Ito sala. Ito bedroom, BR2. Ito BR1. So ito toilet, alam niyo naman yan, paliguan, toilet yan. Ito closet. Ito closet. Yan. So nakita nyo, yan isang plano ng bahay. Sukat ng 3 meters by 130 or 140 pala. Ayun, 140. Ito 2 meters. Yan. Tapos sa kabila naman, dito sa kabila lagyan natin, gamitin natin ang ruler para presentable, diretso. Tapos kabila ganun din. Tapos dito yan. So sukat nito 3 meters. Tapos ito 340. Ito 3 meters. Ito 340. Yan. So nakita nyo na, nakabuo na tayo ng bahay. Yan, dining. Ito may shelves. Ayun, hindi naman tapat yung pinto eh, pero ito okay lang yan. Yan, yan maganda. Kung ayaw ng ganyan, lagay nyo dito sa kabila. Sa amin wala naman yan eh. Yan, pwede naman yung lagay dito sa kabila kung gusto nyo lang. Kaya lang sayang yung space dito kasi pwede pa maglagay ng shelves dito eh. Tapos lipat mo yung ref mo dito. Shelves na patungan ng plato. Tama, dito na lang itong ano, nga lang sisikip no. Pero pwede na yan, maglagay ka ng round table. So yan, pwede ka maglagay ng TV rito. Parang pinaka master bedroom na to. Ito naman sala. Of course, nandito yung sala set. Oops, yan. Or pwede rin kabila. Gano'n naman. Yan, pwede ganyan. Pwedeng hiwalay. Ito, tsaka dito, tsaka dito. Yan, tapos dito yung TV mo, naka ano sa wall, para hindi sa gabal sa pagpasok. Tapos ito ngayon yung shelves mo na maliit, manipis lang. Pwede na yan, shelves, para hindi kita yung kumakain, just in case na may bisita ka at anak mo or asawa mo kumakain, hindi naman nakakailang. So yan mga jumbo, makikita nyo ang isang plano ng bahay. Yan, kita nyo na. So kabila pa pala, itong kabila pareho lang naman yan. So 3 meters by 3 meters. Ito sala, itong ano, ito pwede lagyan ng screen kung naano nyo ng lamok, maglagay ng screen. Ito rin service door. Yung service door pwedeng gawing 70 or 80, pwede rin. Ito 60, pwede rito. Ang door, standard door sa kwarto 80 or 800mm. Ito 90. So yan, kita nyo ang bahay natin. Okay, so drawing tayo ng tsura nito. Ito, lagyan mo na steps para medyo may one step. Ayan, dalawa, hindi na masama. Huwag na yung tatlo. Ayan, may step ka rito syempre. Siguro mga maski na 4 inches. Ito mga 6 standard or 4, pwede na rin. Ayan, yung sa may feng shui na oro plata, pasok ka na rin. Mamaya kuhulayan ko to para makita nyo. Actually, isang kaibigan pala natin na nag-request din ng ganito, kaya ito my friend, makikita mo na itong isang bahay at masusundan mo na rin, magkakaroon ka ng idea para sa 2 kwarto. So inuulit ko, ito ay isang guide lamang, at para sa makakuha kayo ng kabuuang plano, kailangan nyo ng arkitekto sigurado. Ito pwede tayo maglagay ng bintana rito, isa pa, para hindi mainit. Yan, kung papansin nyo, ang isang bahay o isang kwarto, pag isa lang bintana, mainit kasi yung hangin di makapasok. Parang ano yan, isang tumbler or tawag dito, yung bote ng coke ba, nakasarado pag nakasarado yung pinto,
Pero pag nakabukas yan, syempre, pwede yun. Dahil yun yung passive cooling. Pumapasok yung hangin. Pero pag syempre, matulog at maingay sa labas or gusto mong isarado. Pag isang bintana lang, pansinin nyo, isang kwarto. Pag isa lang bintana, mahirapang pumasok ang hangin. Dahil walang lalabasan. Kaya, kahit pa paano, mag-provide kayo ng maliit na bintana sa kabilang wall. Basta kabila ng wall ay labas na. Hindi yung may isa pang kwarto rito. Bawal. Hindi naman ayos yun. Tapos, yan, ganyan. Ito rin, naglagay din ako ng bintana. Kabila, ito yung harapan eh. Harapan dito. So, yan, maglalagay tayo ng pinamaliit na poster dito para may design tayo mamaya. So, yan. Kita nyo yung simpleng bahay. Ito ay 6 meters by 7 or 640. Tama, 640. 6 times 6.4 equals 38.4 square meter lang yan. So, ito ay 38.4 square meter. 6 times 6 equals 36 plus 0.4. So, 38.4 na equivalent yan. Ito ang area niyan. So, maliit lang. Pero pwede na. Meron ng kwarto ang mag-asawa at kwarto na ang anak. Kung dalawa, pwede maging double deck to, double bed. Para sa dalawang anak. Pwede na yan. So, yan, makita nyo. Okay, manood muna kayo at kukulayan ko to. Para makita nyo maigi. A few moments later.